Karada. Jote na pod. Ngita na pag maihon. Good morning mga kit. Sa may mga panrada ato na mga punong takadali. Don't forget to like and follow mga cute. Huwag na kayong mahiya pa. Labang King. Eh? Okinawa, Japan. Minuto muna ni. So dire ta ko to mga kid, iduha na ka minuto. Tamilangan pa hanggang sa muli nating pagkikita. Paalam.